Dati, hindi talaga ako nakakaupo. Lang ako, higa. Tapos, hindi ako makabangon. Hirap, nakabangon ako pero sobrang hirap. Kasi itong both legs ko, sobrang sakit. Yung kuryente, voltahe ng kuryente na sobrang sakit. Then, hanggang sa, itong left leg ko, wala na siyang pakiramdam. Parang na siya. Manhid. Manhid. Tapos, narinig ko sa radyo yung SED Panyawan. Opo. Tinry ko siya. Siguro mga 3 weeks kong inom. Doon ko nararamdaman na parang unti-unti nawawala yung sakit, yung radiating pain sa legs ko. Then, hanggang sa nawala, bumalik sa normal, nagkakaroon na ng pakiramdam yung left na leg. Then, nakakabangon na ako. Paano yun, ma'am? Anong radiating pain pag na... Yung kunyari po, magagalaw ko yung likod ko. Opo. Yung voltahe ng kuryente, yung sobrang sakit, lahat yan sa ko. Parang sakit. Parang hindi pala sakit pwedeng talaga. hindi ka Kasi pwedeng parang naipitan ako ng ugat dito sa lumbar area ko. Pero di ko alam kung bakit nawala siya. Himala. Ayun. Pero talagang dati, hindi ko nagagawa yung mga ganun bagay. Sobrang laki ng tulong ng SED Panyawan, yung capsule, then yung liniment din, kasi pinapahid ko siya dito sa lumbar part ko, kasi may problema ko sa lumbar. Yung L2 tsaka L3 ko, nagdikit. So, ayun, pumunta ako dito para magpa-orthopedic. Ayun. Pero talagang, yung tulong na naibigay ng capsule, talagang malaki. Kasi nakakaginhawa na ako ngayon Nagagawa ko na yung naglalakad konti. Nakakalakad na konti. Unlike dati na talagang sa bed pa lang umiiyak na ako sa sobrang sakit. Konting, konting galaw ko lang. Sakit, sobra. Ngayon, hindi na siya. Wala na yun. Wala na yung sakit. Tsaka may pakiramdam na yung left leg. Tinuloy-tuloy ko lang siya 3 times a day. 30 minutes before kumain. Umiinom na ako noon. Then sa gabi bago matulog, yung liniment oil naman yung pinapahid ko sa likod ko. Ayun. So hindi talaga ako nagpakawala nung Kailangan lagi ako may stock noon. Bumibili ako ng marami kasi ayoko nang maubusan. Kasi pagdating ko dito sa Bulacan, nagpabili ako dito sa mga drugstore. Hindi siya available. Tapos, ayun nga, nagsisearch ako dun sa Shopee. May nakita ako dun sa shop, Panyawan Herbals. Tapos, umorder ako, tinry ko kung legit. Ayun nga, kinumpare ko dun sa province na nabili ko, sa Mindanao. Doon sa nabili ko online. Parehas naman. Then yun, bumibili na ako. Normal customer na ako. Ito pa pala, kasi dinala ko siya sa doktor, sa ortho ko, dinala ko siya, yung capsule, yung tinitake ko. Sabi ko kasi, Dok, pwede ko bang ituloy-tuloy ito? Baka kasi patigil sa akin. Pinakita ko sa kay Doc. Sabi ni Doc, ano ba to? Di niya kilala kasi, susunurge niya. Tapos, sabi niya, okay naman, ano bang mo dito? Sabi ko, ito kasi yung nagpapagaling sa namanhid ko, kita, Doc. Tsaka yung radiating pain na nararamdaman ko. So, sabi niya, sige, tuloy-tuloy mo lang yan kasi wala naman siyang side effects kahit anong sakit. Kaya sabi niya, sige, take mo lang yan. Tapos, ayun, tinake ko siya, tinuloy-tuloy ko. Kasi hindi siya pinatitigil nito. Mismong doktor na yun nagsabi. Wala siyang side effects. Akala ko mapaparalyze talaga ako nung nag-start to siya Kasi start siya na walang malay. Onting part lang. Pababa dun sa pako na wala nang malay. Wala nang pakiramdam. Narinig ko lang yung sa radyo. Kasi sikat siya sa, sa radyo. Yung SED Panyawan, dun sa Mindanao. Opo. Tinry ko lang siya. Okay na ako sa okay na ako ngayon compare dati. Ko pa lang siya magti 3 months. Diba? Ang laki ng effect sa akin. Oo. Mas better kung i-try nila kasi wala siyang side effects sa kahit na anong sakit. So, kahit mag-take kayo ng ibang gamot, okay lang. Kasi wala siyang side effect. Yun yung pinakamaganda. Kasi sa lahat,